Yung recipe ko na naman ngayon, chicken joy. Lutuan ko yung chicken joy yung mga apo ko. Maglagay ako ng itlog. Lagyan ko konting magic sarap yung itlog. At saka yung mantika, yung pantika ko pala, nilagay ko na canola oil yung gamit ko. At saka tasty boy. At saka yung chicken ko pala, i-marinate ko na kanina. Sa bawang, kalamansi, black pepper, gilagyan ko ng konting asin at saka magic sarap. Mga 1 hour ko yung marinate siya. Bago siya lulutuin. Lagay ko sa itlog. Ilagay ko siya sa tasty boy. Pag mainit na yung mantika, pahinayaan mo na konti para hindi masunog. Yung manok ko pala mga 1 kilo to. Ganun lang kasimple maggawa ng chicken joy. Lang. Ilagyan mo lang ng tasty boy. Pero pwede naman kayo maggawa ng kung hindi kayo magbili ng tasty boy or crispy fry, pwede kayo maggawa ng arena.
Saka lagyan niyo ng magic sarap, ang black pepper. Parang timplahan niyo yung harina. Pero ako, ito na gamit ko para diretso na. Ang lang. Talig-tarin lang ganun. Huwag lang yung madaliin o magperito kayo nito para di mahilaw. Kasi kung sobrang lakas yung apoy nyo, may mahilaw, may dugo pa yung anya sa ilalim niya. Ako matagal kung makababad sa mantika to. Ako yung magluto chicken joy.
Pasensya na po kung yung mga video ko talaga parang mahaba-haba to. Kasi nagluluto ako kung hindi ko pa kinat yung paglinis kanina sa sa chicken. Kaya pag timpla ko sa pag marinate, mas mahaba ko yung video ko.
para maluto na yung iba. Panggalin ko na yung iba. Ayan. Pag ganito na siya ka-brown, luto na yan siya.
Shout out pala sa mga kamag-anak ko sa Cebu, sa Mindanao. Please po, pakisupport naman sa YouTube channel ko. Huwag niyong kalimutan kung may mga internet kayo, panoorin niyo yung video ko. Saka sa mga ko, yung mga friend ko ngayon. Thank you sa inyo lahat. Kapatid, sisi, mga mads o sino pa man o sa kapitbahay ko dito sa Bulacan, pakisupport naman po sa YouTube channel ko. Huwag kayo magsawa manood sa mga video ko pang i-upload. Saka huwag nyo kalimutan pag subscribe sa hindi pa naka-subscribe sa notification bell ko. Kalimbangin na lang nyo yung all. Thank you po. God bless all.